Uh, anya, Mr. Marabillas, paano yan? Mataas pa rin yung trust ratings ni Inday. <laughs> Kasi nga po, mga kababayan, hindi pa siya tuluyang humihiwalay sa Uniteam. Nandyan pa yung uh, support ng mga Marcos loyalist. Kaya ganun po. Kaya hindi pa mag, uh, makapag-desisyon si Inday kung talagang makikipag-divorsyo na. <laughs> Political divorce mga kababayan kaya President BBM Anyway, ibigay ko na lang sa inyo yung uh, resulta ng uh, survey Ito yung pinaka-latest mga kababayan sa Pulse Asia survey Pero kasama sa tumaas mga kababayan slightly Yung ratings ng ating Pangulong Bongbong Marcos so, Sabi rito sa balita ng Manila Standard President Sara ratings up slightly in Pulse Asia Trust uh, Approval Poll. Di ka naman anya Mr. Maravillas, si Martin. Si Martin po is slightly bumaba. <laughs> Di paano anya yan Mr. Maravillas? Normal po yon sa mga surveys. Ang mga surveys po parang spaghetti pataas, spaghetti pababa. At alam niyo, yung eleksyon naman po napakatagal pa. At si Martin Romaldes naman po, hindi man siya nagsasabing tatakbo sa pagkapangulo, ako man lang po ang uh, nagsasabi. <laughs> At yung ating uh, mga sinasabi, pinatulan kasi ng mga DDS, lalo na yung kanilang patron, si Diggs. Pero sa kampo po ni Martin Romaldes, wala man pong announcement. <laughs> eh, diba? narinig ninyo si Martin na tatakbong pangulo, wala man po. Lahat man lang ito ispekulasyon, mga kababayan. Kumbaga ako ang nagsimula nito, nagpalitaw. Nagugustuhan lang natin mga kababayan ang uh, behavior ni Martin kasi 101% yung support sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? O sino pa man mga kababayan ang uh, pwede na maging successor sa 2028. Pero yung 2028 po, 4 years away pa. <laughs> Napakarami pang uh, pwedeng mangyari mga kababayan. Hindi pa nga po lu, ano, ini pa nga po lumilipas yung uh, midterm election. 2025 pa yung midterm election. Malamang sa malamang si Martin Romualdez po tumakbo for a uh, congressman na uh, congressman pa din ng kanilang distrito para ma-maintain niya yung uh, pagiging speaker of the house. Yun na uh, mga kababayan ang reading natin. Yung mga DDS man lang po, ang uh, masyadong, masyadong kidit. <laughs> Di ba? Kasi sa tingin ng mga DDS, wala na silang ibang uh, magaling na leader na pwedeng pumalit sa ating Pangulo. Inday lang po. Si Confidential, ano, Queen. <laughs> Miss Confidential, mga kababayan. But uh, before ko na ibigay sa inyo yung full story ng balita dito sa Manila Standard, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Yun ang ating uh, pakiusap sa mga Marcos Loyalist. Yung mga hindi pa po nagkasubscribe uh, sa inyo, mag-subscribe na po kayo. And uh, like and share palagi po sa inyo mga kakilala para malabanan po natin yung fake news ng mga dilawang DDS. Ayos pa? Ayos na ayos na niya Mr. Maravillas. Sa mga nagana po ng malinis in Spaces Fitness Gym, bumisita lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer grab car rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. Ito po yan mga kababayan yung Toyota Innova natin. Oh. Nakasakay po tayo. Ah, ah, diba? Napakaganda mga kababayan. Brand new po ito. We also accept booking for those who are planning to travel via uh, PAL, Cebu Pacific, and other uh, airline companies, local and international, and bills payment for Miralco Bills, PLDT, etc. Yung booking namin doon na mismo sa opisina ng Colossal Fitness Gym. ah uh, Kung kayo may plano na mag-travel kahit sa nga bansa, All throughout the world, local and international. Pati booking po sa hotel, nagabo pokami. po kami. Para makamora po kayo, we have our Bayad center, we have our uh, paymaya po sa piscina. Anga Colossal Fitness Gym is located at third floor, Security Bank Building, Landco Business Park Ligas, City, Albay. For inquiries, look for Gilon Maravillas. Contact number niya po 0966 949 Ayos pa mga kababayan, ayos na ayos na niya Mr. Maravillas. So yung survey mga kababayan, ginawa from December uh, 3 to December uh, 7, 2023. 68% ng mga kababayan natin approve of President Marcos' performance. Tumaas siya mga kababayan ng uh, 3% 3 points mula sa 65% rating niya noong uh, September 2023. Yung survey nagpapakita uh, din na at least 73% ang uh, naniniwala sa ating pangulo. Yung trust rating po uh 73% yung trust uh, rating po ng ating pangulo. A 2 percentage point improvement from last poll in September. Ngayon si Inday po One uh, point man lang po yung increase niya from 73% to 74%. So mas maganda yung trust rating ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos kaysa sa kanya. Kasi nag-increase po ng 3%. Si Inday 1% lang. Nagtataga jab jab na kasi. <laughs> o ba diba? Naglilinilini na mga kababayan si Inday. Nagtataga atake na po sa ating administrasyon, sa policy, lalo na po doon sa api stocks na sinusulong ng ating Pangulong Bongbong Marcos. So sabi dyan, the President and Vice President both have majority approval scores. In every area, 62% to 74% and 61% to 93% respectively. In class, 63% to 69% and 72% to 79% Respectively, base sa result mga kababayan ng survey ng Pulse Asia. Ngayon, si Senate President Juan Miguel uh, Subire is scored 49% approval rating down from his September score of 50%. His trust rating however rose slightly to 51% in December from 49% in September. Tamaas din mga kababayan ng uh, 1% E kamusta naman niya, Mr. Maravilla si Martin? Si Martin Romualdez. Sabi rito, Speaker Martin Romualdez he scored an approval rating of 39%, which is uh, lower than his 41% score in September. His trust rating, however, was up to 40% from 38% in September. Tumaas din mga kababayan yung tiwala ng ating mga mamamayang Filipino sa Speaker of the House. Tuloy-tuloy mo lang, Martin. Kasi sabi nga sa Bible, the last will be the first. <laughs> and the first will be the last. Yan ang sabi sa Matthew 20, verse 16. So those who are last now will be first then. And those who are first will be last. Sabi ko sa inyo mga kababayan, biblical po tayo. May nag-react sa atin. Bakit tayo niya Mr. Marabilles? lagi mong sinasama yung Bible? Di man po pwedeng di natin isama ang Bible sa buhay natin po. Be it in politics and everything we do. Bakit po? Lahat ng nangyayari po sa ano, sa buhay natin at sa buong universe, nasusulat kahit hindi ninyo alam. Ha <laughs> ba lahat yan nasusulat. You cannot avoid it. Kaya hindi pwedeng hindi natin isama yung mga biblical principles at saka tayo, di ba? Uh, sabi natin tayo mga kristyano. Paano kang naging kristyano kung ayaw mong uh, makinig sa sinasabi sa Bible? Di ba? So sabi, itong survey, non-commission daw. Uh, ang sinurvey, mga 1,200 adults age 18 in above. At may uh, margin of error na plus or minus uh, 2.8% at 95% confidence uh, level at the national level. Ayos mga kababayan. Uh, so yan po ang latest survey ng Pulse Asia. Ayan man lang po mga kababayan yung ating short video ngayon. Ako po si Dante Maravillas. Bye bye po. God bless.